Hi guys! Ngayon, magluluto na naman ako ng German food. Ang tawag sa kanila nito ay Hackfleisch pizza. Ito yung mga ingredients ko guys. Ayan. Bell pepper, onion, garlic, tomato, cheese, 2 eggs, mushroom, at saka itong dalawang sauce. Sigeuner sauce ang tawag sa kanila. Titignan ko mamaya kung ano yan sa English. At saka ground beef. Halo na yan siya. Ground beef at saka ground pork. 500 gram. At ito, 1 teaspoon broth, 1 teaspoon pepper, 2 tablespoon breadcrumbs, at saka 1 teaspoon salt. Ayan lang guys. I-slice ko muna itong bell pepper, onion, at saka tomato. Slice muna natin yung onion. Dapat ring style yung pag-slice. Yung garlic. Yan. Ang pag-slice din ng bell pepper guys, ganito. Stripe. Ganyan. Itong dalawa guys, hindi ko na siya i-stripe pag slice kasi gusto kong i-ano siya dito, i-mix. Ayan. Yan guys, nilagay ko yung ibang ano dito, bell pepper at saka itong garlic. Ang garlic lang. Naglagay din ako ng konting onion. Gusto kong i-mix. Ayan. Ayan guys, natapos na. Ito na yun. Ayan. Takpan ko muna. I-slice natin yung tomato. Ganito rin ang pag-slice guys. Ring pa rin. Ito.
guys, natapos ko nang na-slice yung tomato. Ayan guys, i-mix ko na yung mga ingredients. Ito, first, 500 gram na ground beef. Two eggs. Ito. Mix it all. Ayan guys, tapos ko na siyang na-mix. Tapos ko nang na-mix guys, itabi ko muna. Lagyan ko lang ng konting butter. Ayan. I-ano natin siya. Ayan guys, ilalagay natin itong lahat dito. Ayan. Guys, ilalagay na natin. Tomato. Champignons.
Next guys, itong sauce. Ayan. Ayan guys, ready na siyang ilagay sa oven. Ilagay natin sa oven. Ayan guys, tinanggal ko muna siya sa oven kasi 40 minutes na. Ilalagay ko na yung cheese. Tapos, ibabalik ko siya sa oven guys for 20 minutes. 60 minutes lahat. Yan guys, natapos ko na. Kukunin ko muna. Ito na yung nagawa kong Hackfleisch pizza in German guys. Try nyong gawin, masarap. Papakita ko sa inyo, mag-slice ako konti. So guys, mag-slice ako, ipapakita ko sa inyo. May sauce siya guys. Ganyan yung itsura niya. Ayan yung ground beef sa baba. Tapos gulay, vegetable yung nasa taas. Ayan. Ayan. Thank you for watching guys. Sana nagustuhan nyo itong bagong recipe ko.